driver lang taganap ko. Kaya ko dahil man niya, ba't at kiwi, ka 650, balik ka, ba't malat sa kibuha mura. Triple pa ka din, karayo. Dengan yung triple, Nakaduman na ako pag ano nila rin kang... Pag ano ka ba nga? Pag ride ka? Hindi man, iba ka mo nila papa mo kang sirain kang di kaya. Ay baka, so naglibot kitang kamsor. Dahil nag-iba ka mo nila papa mo. Kita ni na ate. Ay, Yan. Tapos naman ka sa pangaran. Oh, hello. Good afternoon, guys. Andito yung manay sa maulan na lugar. Kain tayo ng lugaw. Kompleto yung lugaw nila, guys. May beef, may sitsaron, at itlog na bilog, bread itlog. Andito tayo na yan, guys, sa Bakakay Albay. Medyo distansya ito, guys, sa lugar natin namin sa Legazpi. Dinayo lang namin dito kasi wala lang, maulan kasi. Ano, walang trabaho yung anak ko. Nahila ako dito. Ikaw si Manay, siyempre. Mag-ano na lang ng kamungga yung time ni Manay, siyempre, guys. Maglinis ng malunggay para pang... Ay, hindi! Sunday pala bukas. Sunday. Hindi magtitinda si Manay. Kaya, sa Lunes naman magtitinda si Manay. Kain tayo, guys. Kain. Ang lugaw, guys, ano? Hindi ba yan siya malabnaw? Creamy. Ganun ito. Mayroong pang paanghang pero ayaw ko ng maanghang. Ayaw kong ubuhin. At mainit na kape. Grabe ang ulan. Grabe. Ayan, guys. Ang lugar. Madaming kumakain, guys. Madaming kumakain yan. Ang dami. Uy! Kuyawan ko! Ano mag-flip ng camera? Lahat. Mag-flip na camera ng mag-video. Ayan, guys. Ang place. Flip sa likod. Wala. Capture yan. Ayan, mga kasamahan ko. Ay, naka-live ka kasi. Naka-video kasi yun. Nagla-live ako, dahil.
Oh, ayan guys. Horot. Horot ang lugaw. Sarap ng beef sa itlog. Ngayon, Oh, sigurado, sitsaron. Pero meron pa akong reserva guys. Asado siopaw. Sarap kumain kapag maulan. Grabe yun. Uy. Takom! Kapi na lang ang natira. Saka itong Parang siopaw. kaya, grabe. Unang ko, pagpaara. Magkaganan ko. Nilubluban kaya. Ang lambot. Nanginginikit sa gums. Ayan. Sa sobrang lambot. It's been yummy. It's been good. It's been yummy. It's been good. It's been yummy. It's been good. Yummy! Kain na rin kayo guys. Sarap talaga kumain pag maulan. Kasi maulan guys. Oh baby. Ay! Nakalimutan ko lipstick ko. Nawala na yung lipstick ko. Nakalimutan ko. Lipstick!